Hello mga ka-Oragon. No, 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 no. Siyempre, mga ka-Oragon, kailangan mo na magpa-cute bago mag-start ng vlog. Okay, mga ka-Oragon. Kumusta kayo? And welcome back in my YouTube channel again! And of course, mga ka-Oragon, don't forget to subscribe, like, and click the bell. Thank you! And of course, mga ka-Oragon, today, my vlog is about how to move on. Oh, yung mga nasaktan na dyan, ha? Paano nga ba mag-move on? Ang mga taong nasasaktan, iniiwan ng mga asawa na naghanap ng iba. At saka nangapit bahay. Nagkamali ng inuwian na bahay. Shout out po sa inyo dyan. Yung mga tao na hiwalay sa asawa, iniwan ng asawa, at saka mga nangapit bahay. Shout out sa inyong lahat. Halika kayo, sama-sama tayo na mag-move on! Ikikwento ko sa inyo kung paano mag-move on. Kasi, merong taong nagre-request sa akin. Tinatanong ako kung paano daw ako nakapag-move on sa paghihiwalay namin ng tatay ng anak ko. Okay. And of course, No, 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 no. lahat, pag nasaktan ka, kailangan lagi magpaganda. Marami pang iba dyan. Marami pang iba. Ganito yung mga ka-Oragon. Mahirap pag iniwan ka. Masakit talaga, masakit. Tsaka mahirap talaga mag-move on. Kikwento ko sa inyo kung paano mag-move on. At para sa mga katulad ko, nako, sinasabi ko sa inyo, huwag kayong maghahabol sa mga asawa nyo. Kung linoko lang naman kayo, huwag, no? Diyos ko, napakarami boys. Napakarami. Pila-pila pa. Magantay lang kayo ng tawang lalaki para sa inyo. Huwag kayong maghahabol. Okay. Sa totoo lang talaga, mahirap. Mahirap, masakit. Hindi mo alam kung anong gagawin. May mga time na kala mo talaga hindi mo na kaya. Sa dami ng mga problema dumating sa'yo, minsan naisipan mo na magpakamatay. Pero hindi yun sa iniwan ka ng asawa mo, huwag ka magpapakamatay, ha. Meron lang talagang mga problema na nagsama-sama. Tapos, hindi mo na makayanan. Kaya minsan parang gusto mo na lang magpakamatay para matapos na wala ka ng problema. Pero syempre, wag niyong gagawin ang pagpapakamatay. Unang-una ko noon na ginawa, first na ginawa ko para sa pag-move on, una kong ginawa noon, lagi ako nagdadasal na makalimutan ko kasi sobrang sakit talaga, sobra. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Tapos kahit na hiwalay, 'di ba, hiwalay na kayo, tapos kahit anong gusto mo siyang makalimutan, hindi mo talaga makalimutan. Tapos minsan parang lagi mo pa siyang nakikita, naalala mo yung mga nakaraan nyo, yung mga ginagawa nyo. Kaya napakahirap. Pero ang ginawa ko talaga noon, unang-una, laging magdasal. Dasal ng dasal. Grabe, halos pumasok ako noon sa simbahan, nag-serve ako sa simbahan. Lagi kong sinasabi noon na siya lang ang makakatulong sa akin para makalimutan ko lahat, makalimutan ko yung tatay ng anak ko. Tapos, pinag-pray ko rin na makaalis ako ng Pilipinas para lalo ko na siya makalimutan. Wala na ako makita ng mga kaibigan niya kasi nga sa EPSA ako nagtatrabaho. Minsan mga kaibigan niya nakikita ko, lalo na sa simbahan, masakit pa rin.
Kaya sabi ko noon, sana ka ako, makaalis ako. Awa naman ng Diyos, nakaalis ako. Nakapunta ako sa Hong Kong, doon ako nagtrabaho. Tapos, kahit nasa Hong Kong na ako, napakahirap pa rin. Napakahirap pa rin talaga na makalimutan siya. Kahit nasa trabaho ko noon, iyak pa rin ako ng iyak kasi naalala ko pa rin siya. Tapos, ang talagang ginawa ko ng ginawa, grabe yung dasal ko, awa naman ng Diyos kasi maki-Diyos nga ako, kaya siguro nakalimutan ko rin. Tapos, yung pangalawa kong ginawa, pangalawang ginawa ko, yung natuto ako makipag-chat sa mga foreigner. At doon din ako natuto mag-English. Sa totoo lang, hindi ako marunong mag-English. Hindi ako yung pagpunta ko ng Hong Kong, marunong na ako mag-English. Hindi naman kasi ako nakapagtapos, kaya talagang, tsaka mahina rin talaga ako mag-English, tsaka sa klase mahina ako, hindi ako matalino Tapos yun nga, nakipag-chat ako sa mga foreigner, mga Pakistani. Pinag-try ko yan, kaso mga bastos yan, mga Pakistani, mga bastos. Talagang pag hindi mo sila pinansin, talagang pakikitaan ka. Kaya yung mga Pakistani yan, huwag nyo yung papansinin. Pakistani, tapos mga ano pa ba? Mga Indian, lalo ng Indian, mga bastos yan. Tapos yun, nakipag-chat ako, kahit sino, mga chinat ko yan. Pag may nag-ano sa akin, nire-replyan ko yan. Tapos may isa talaga nakatulong sa akin na taga Narjania ba yun? Yun ang nakatulong talaga sa akin na hanggang ngayon na nandito ako sa Paris, nandito daw siya, gusto niyang makipag-meet sa akin. Engineer na siya. Noon bata pa siya, mas matanda ako sa kanya, nag-aaral pa siya. Tapos ngayon engineer na siya, kahit saan-saan na siya sa nakakapunta. Gusto niya ako ma-meet. So yun, oy, may boyfriend ako. Wala, kung saan-saan na napunta. Yun ang pangalawa kong ginawa, nakipag-chat sa kung kani-kanino. Tapos doon ako nalibang, nakalimutan ko siya, lahat-lahat ng about sa kanya. Tapos sinasabayan ko talaga ng dasal. Tapos, yun, doon ko na siya nakalimutan. Pangatlo, nagseryoso ako sa pakikipag-chatmate. Yun, nagkaroon ako ng boyfriend. Doon ko na siya nakalimutan ng todo. Kaya sa mga katulad ko na mga iniwan ng asawa, huwag kayong mawawala ng pag-asa. Tapos huwag niyong hahayaan ang sarili niyo na pumangit Kailangan lagi pa rin maganda. Tapos marami pang mga lalaki dyan. Yung pagpapansin nyo yung mga lalaki na yun. Pagkatapon nyo yan, Diyos ko. Buti sana kung makatulong sa inyo, hindi naman palamunin lang. Kaya sa mga katulad ko ng mga iniwan ng asawa, nako, tsupe. Huwag kayong mawawala ng pag-asa. Tapos, ganito ang gagawin nyo, makipag-boyfriend kayo, kahit sa chat-chat lang, okay lang yan, makakalimutan nyo yan. Tapos, yun na nga, basta sa tatlong yun, ang ginawa ko dasal, nakipag-chat, tapos yung pangatlo, nakipag-boyfriend, tapos hanggang sa yun nakalimutan ko na siya, wala na ako, Diyos ko. Sabi ko nga, napakaraming lalaki. Hindi na ubusan ng lalaki. Siyempre hindi, at hindi pwedeng maging kabit. Hindi pwedeng maging kabit. Kailangan ikaw yung original. Nagpakasal na siya, tapos gusto niyang bumalik. As in, no, okay? Huwag kayong papayag sa mga ganun na lalaki na babalik sa inyo. Pagkatapos ng lahat-lahat, no, huwag yung tatanggapin yan. Tapos, yun na, kalimutan ko na. Hanggang 3 lang yun. Napakadali lang ko lang siyang nakalimutan. After siguro, 1 year. 1 year ko siyang nakalimutan. Nakapag-move on ako. Nakayanan ko na lahat na tignan yung ano niya, yung mga picture niya, nung kinasal siya or whatever. Lahat, madali lang. Basta, focus ko lang kay Lord na lagi mong ipagdasal na makalimutan mo siya. Kasi kung anong talaga yung pinagdadasal mo, talagang ibibigay sa sa'yo. Para makalimutan ko siya. Tapos yun, may mga dumating na nakikipag-chat,
At least matututo kayo mag-English. Mate, mga foreigner ha, yung mga American, Canadian, pwede rin na mga France. Basta yung mga gagandang bansa, huwag kayong kukuha ng, hindi ko naman linalahat, pero sa karamihan talaga ng mga taga-Pakistani, mga ganyan, talagang medyo bastos talaga sila. Lalo na pag halimbawa, kahit nga nandito, yung mga Pakistani dito, pag halimbawa gusto nila makipag-ano sa iyo, makipagkaibigan, tapos hindi mo pinansin, magsesend na sila sa iyo ng kabastusan, tapos sasabihan ka na nila ng masamang salita, kahit nga sinabihan mo na may boyfriend na ako na ganito, ganoon. Kaya wag niyong pagpapansinin yan. Kaya dapat mga American, tapos Canadian, tapos mga French, tapos kung ano-ano pang bansa na magaganda. Wag lang yung mga medyo mga bastos nga. Ano pa nga ba? Yun, madali lang naman, hanggang 3 lang ako. Tapos naka-move on na. Basta laging tatandaan, dasal, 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 para makalimutan na siya ng tuluyan habang buhay. Oo, habang buhay, kailangan mo siyang pagdasal na habang buhay mo talaga siya makalimutan. Wala ka naman, hindi ka na masasaktan or ano pa man. Tapos, yun, ganun lang kadali. Ay, napakadali mag-move on. Lalo na, wag niyong hahayaan na pumangit. Lagi pa rin kayo mag-ayos. Parang ako, pangit ako, pero nag-aayos. Nakakaya ka, Mariana. Pero hindi nga. Sa mga babaeng katulad ko, lalo sa mga iniiwan ng asawa, naku, huwag kayong maghahabol ha. Huwag kayong maghahabol. Marami pang lalaki. Magpaganda lang kayo. Sipin nyo, hindi sila kawalan sa atin. Okay? Tapos, yun lang. Yun lang mga kauragan yung ginawa ko noon na para makalimutan ko yung ex ko, mga ganun. Ang ginawa ko lang, magdasal, tapos nakipag-chat, tapos nag-boyfriend ako. Doon ko na siya nakalimutan. Wala na siya sa isip ko, or ano pa man, hindi na siya bumalik. Hanggang ngayon, tsaka nag-uusap kami, okay naman, wala na akong nararamdaman. Kahit katiting, ni katiting na, wala na akong nararamdaman. Lahat okay na. Kaya, para sa mga katulad ko, na iniwan ng asawa, naghanap ng iba, tapos nangapit bahay, nagkamali ng bahay na pinasukan, nako, forget about them. Okay? Kalimutan nyo sila at maghanap kayo ng iba. Yung mga karapat-dapat naman baka mamaya yung hanapin nyo, yung ganun pa rin. Kailangan ang hanapin nyo yung mga kaya na kayong buhayin, tsaka yung yung mabibigyan kayo ng magandang buhay. Tapos, yun na nga mga kauragon, dami ko nang sinabi, baka na lito na naman kayo sa dami ko nang sinabi. Basta 3 lang talaga yun. Una, dasal. Pangalawa, makipag-chat ka para malibang ka. Huwag mo laging itututok sa kanya ang isip mo. Kasi pag tinutok mo sa kanya ang isip mo, lagi mo pa rin siyang iisipin, ang kalalabasan mo, tiling. Magiging ganun ka, magiging tiling. Tapos, ang pangatlo, makipag-boyfriend ka. Ganun lang ang gagawin mo. Pero sa chat lang muna, huwag sa personal Kasi pag sa personal, alam mo na yan. Ma-develop na naman, tapos hiwalayin na naman. Makarami ka ng lalaki niyan. Kaya, yung mga chat-chat lang muna. Yun. 3. Una, dasal. Pangalawa, pakikipag-chat para malibang. Pangatlo, mag-boyfriend ka na. Forget about him. Okay? At don't forget na laging magpaganda. Okay? Hindi kawalan ang mga lalaking walang kwenta. Manghinayang kayo kung may kwenta sila. Pero kung wala namang kwenta, tapon. Alam nyo, pag iniwan tayo ng mga asawa natin na walang kwenta, marami tayong magagawa at gaganda pa tayo. Magkakaroon pa tayong magandang buhay. Lagi nyo yung tatandaan.
Dapat lagi lang Okay. Napakahaba na pala ng video ko. I forgot the question and answer. Ang tanong, ito na pala yung tanong ko para po bukas sa mga gusto pong manalo ng 1,000, ano yung 3 ginawa ko para makapag-move on? Makikita niyo dyan ang sagot. Tapos, paulit-ulit yun. Kaya, alam niyo na sigurado yan. Don't forget to comment this video nung 3 ginawa ko para makapag-move on. Comment na kayo sa baba. At bukas, iraraffle ko na yan. Titignan ko kung sino ang tama. Pag may tama kayong sagot, yan ang iraraffle ko. Para bukas, para manalo ng 1K! At ano, makakabili na rin kayo ng karne niyan. Kaya sagot na mga ka-Oragon. Tignan nyo kung sinong mananalo. And bukas, hindi ko po alam kung anong time, pero abangan nyo po ako, siguro po mga 12 dito sa amin, or pag alas 3 dyan, alas 8 siguro sa inyo. Hindi ko sigurado bukas kasi basta po kita-kits na lang po tayo bukas. That's all po. Sana magustuhan nyo po itong kalokohan ko. Pero totoo po talaga yun. Kung paano mag-move on. Huwag kalilimutan lagi magpaganda. Kahit hindi tayo maganda. Huwag kalilimutan magpaganda. Kapiling. Thank you mga ka-Oragon. Thank you po and God bless you all. Sana magustuhan nyo ang aking tanong. Bye-bye!